Matagumpay na naaresto ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol ang 18 high-value target sa 3 magkakahiwalay na operasyon sa Barangay Peña Francia, Naga City, gabi nitong Lunes, Oktubre 13. Naaresto sa unang isinagawang buy-bust operation ang 3 suspect na sina alias Kalbo, drug den maintainer, alias Boboy, drug den employee, at alias Sep, drug den visitor, pawang mga nasa legal na edad at residente ng naturang lungsod. Nakumpiska sa kanila ang hinihinalang shabu na may bigat na 13.5 grams at nagkakahalaga ng 91,800 pesos. Sinundan ito ng pagkakadakip sa 4 pang individual sa parehong barangay sa bisa ng search warrant operation kung saan naaresto ang drug den maintainer na si alias Nanay kasama ang 3 pa nitong kasamahan na pawang mga drug den employee at visitor. Nakuha sa kanilang posisyon ang 8 heat sealed sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 20 gramo at nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Sa ikatlong operasyon sa parehong araw, nadakip din si alias Marisa, drug den maintainer sa bisa rin ng search warrant. Kasabay niya timbog din ang 10 pang individual na drug den employee at mga drug den visitor, kung saan nakumpiska sa kanila ang 16 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 108,800 pesos. Kasabay ng pagkaaresto ng mga ito ay ang pagkabuwag naman ng 3 drug den sa nasabing lugar. Isa yan sa tinuturo nilang lugar na sentro talaga ng criminality dun sa area. Parang halos lahat ng tao, tinatawag nila yung lugar na Familia Sagrada or Isla. Akala ko nung una, nung sinabihan ako ng team ko na pupunta kami sa isla, akala ko talaga as in island, municipality. Nagtataka ko may island municipality ba sa Naga. Wala pala, yun lang yung colloquial term nila. At lahat halos ng taga-Naga alam na pag sinabing isla, medyo mataas yung dangerous drug activity doon. Kaya nga inuna natin siya. In fact, ang sabi ng mga local na nakausap natin doon sa area, hindi lang naman drugs yung problema nila. Karamihan sa nahuli natin, sila din yung ibang hold-upper at snatcher na nandun sa area. Ayon kay De Guzman, hindi madali ang pagdakip sa mga nasabing sospek. Buwan din aniya ang kanilang ginugol para mahuli ang mga sospek. So before Peña Francia Festival, once na nagkausap kami at nabanggit nga niya itong mga concerns na lugar na to, isa to sa unang pinatrabaho natin. Kasi isa to sa medyo mabigat-bigat nga yung activity. So nakalimang test buy yata tayo, naniniguro lang. At medyo may challenges din kasi yung ating judges ay inintay natin yung search warrant. Halos 1 buwan din. Okay. Naniguro lang din tayo. Siniguro naman ng ahensya na ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang matigil na ang paglaganap ng droga sa rehiyon. Medyo mataas yung activity. Hindi ko alam kung anong hinahabol ng drug syndicates natin both locally and internationally. Pero yun nga, admittedly medyo madami-dami. Pero maganda yun kasi ibig sabihin nahahanap natin, nakikita natin. And that's also a good indication. Kasi kung titingnan mo naman on the other side of the coin, di ba? Para marami tayong nakukuha, ibig sabihin maraming nagsusumbong. Ibig sabihin, mas mataas ang awareness ng tao at mas mataas ang concern ng tao pagdating sa drugs, pagdating sa anti-illegal drug. It will take time pero gagalaw kami. Yan yung assurance namin. Sa ngayon, nasa custodial facility na ng PDEA Bicol ang mga sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5, 6, 7, 11, 12 at 15 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.